Para lang. Ay, kita mag-ulam kasi no money. Wow, masarap. Manang di ko kaon man. Kaon na ka, kumana ka kaon. Ini kainit. Patir. Patir. Ay, munta guys. Hindi na lang ulam natin. Pang-umagahan. Saka yung sili. Ang sili ay pampakisig ng kasing-kasing. Katulad ng liso. Pangpaanghang. Upa din sa gugma. Gugma ang lubad. Lubad namin ang gugma. Sili lang ulam kasi po mahirap. Ha? Mahirap lang buong buhay. Ang trabaho. Kaya isip palagi. Makain lang sili. Maran naman trabaho. Mga apply kay way grado. Sa akong pagtrabaho na, contraction, di baton, kaya di magkamao. Mga tabo. Mo lang sudaan. Kung napa kay grado. Di nga ani mo sudaan. Bujod. Guantan lang taan yung taong pagka-pobre. Kamara naman may eskwela. Hitabo orong kaon lang sili. Sos. Mga tamaran yung ani ko ba? Kulaan. Ito nagsili. Yung tag-as. Pahit kang kinabuhi pobre. Yung ani. Ang importante lang. Importante ng kit. Importante wala sa balag sili tag-as. Ajod. Kaya nakaot ako. Ano? Ugma ko nin. Ano ko lang nasakyan ka buang lang. So, i-video lang po ako sa tutuhay. Charot. Sinisir ko sa inyo. Kita nyo paano kami kahirap. Maisir itong bill to. Sa hirap na buhay. Hindi trabaho. Kasi hindi nakapagtapos. Mga plug construction. Hindi man kamaong. Taon mo na itong buhato ani.
Mahirap pag walang pinag-aralan. Yung naranasan ko, dapat yung itong mga bata na ito, hindi yung kagaya sa akin. Ay, yung naranasan ko, marami nila. Sarap ng buhay. Masipag ka lang mag-aral. Makakaraos ang buhay mo. Kaya yung kada kain sili. Gustuhin ko nga, umuulam lang ako ng asin eh. Bahala kong asin basta walang sakit ng katawan. Paano yung sarap-sarap ka ng pagkain mo? Tapos nanaday kay diferensya sa imong lawas. Ato itong luta kay. Dito lang porta. Kunti na lang oh. Dami yan kanina. Sa pagkira ba ni mo tunyo eh?